Hello everyone! Meron po ako ditong glutinous rice. Samahan po natin ng condensed milk. 1/4 cup po ang aking ginamit dito, pero pwede kayong magdagdag, pwede rin po kayong magbawas. Depende sa inyong panlasa, samahan din po natin ng evap milk. At haluin lang po natin mabuti hanggang sa magsama-sama or maging form ng dough itong ating mga ingredients. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Udelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At kapag ganito na po, ay okay na ito. May nakaredy po akong dahon ng saging. Malinis na po ito. Ilagay lang natin sa kawali at lagyan natin ng sesame seeds. Ang ating glutinous rice dough po naman ay hatiin natin sa dalawa. Ilagay natin yung kalahati dito sa ating dahon ng saging na merong sesame seeds. Tapos ipaplat lang po natin. At tip po, para maiplat natin ng maayos, basain muna po natin ang spatula or kung ano man yung gagamitin natin sa pagpaplat para po hindi didikit. Basain lang po natin maya't maya itong ating spatula hanggat hindi pa natin nakukuha yung desired natin na size or kung gaano mang kakapal or kanipis yung ating glutinous rice dough. Ngayon naman ay gumamit po tayo ng Mongo paste. Kung wala po kayong mabili na Mongo paste, pwede po kayong gumawa na lamang. Yung ating pong red Mongo beans, ilaga nyo lang, palambutin at lutuin po muli sa asukal kapag malambot na. Tapos ipisa lang po or imas natin gamit yung kutsara or sandok or kung meron kayong masher, pwede rin po. Pwede rin pong i-blender. At kapag nailagay na po natin itong ating munggo, isunod naman po natin ilagay dito sa ibabaw ay yung ating glutinous rice dough na natira kanina. Same proseso lang po kung paano natin ginawa yung sa ilalim or yung sa baba, ganun din po ang gagawin natin dito sa nasa sa taas. Bale, ipaplat lang po natin and again, para po hindi dumikit, basain po natin ng konting tubig or idip lang po natin sa isang container or sa isang baso itong ating pamplat na gagamitin. Pwede po kayong gumamit ng spatula, kutsara, or sandok para gawing pamplat. I-flat lang po natin hanggang sa matakpan yung munggo. Ngayon naman ay lagyan po ulit natin ng sesame seeds dito sa ibabaw. At tatakpan po ulit natin ng dahon ng saging. Ngayon naman ay lutuin po natin ng 8 minutes ang bawat side or hanggang sa maging golden brown. After naman po ng 8 minutes ay ating babaliktarin at yung kabilang side naman ang ating lulutuin. Ganun lang din po katagal ang ating gagawin. So ayan, ganito po yung way ko ng pagpi-flip. Ganito po yung kulay or yung itsura after ng 8 minutes na pagluto natin sa medium heat. So yung kabilang side po kailangan na maging ganito rin. Ayan, tapos na po ulit ang ating another 8 minutes. Kaya't ito na po ang ating panibagong merienda na napakabango at hindi po natin kailangan gamitan ng mantika. At ito na po ang ating flat dim sum. Napakabango po at siguradong napakasarap din. Hindi po natin kailangan lutuin ng may mantika. Kaya naman, atin na pong tikman yan. So, bali ito po yung loob. May munggo. Ang sarap po. At yung dahon po ng saging nakapagbigay ng extra lasa dito sa ating kakanin. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.